Pinuna ng COA ang naantalang procurement ng medical at dental supplies ng Bucor para sa taong 2022. Pero ayon po sa Bucor, mas malaking problema ang kakarampot na budget para sa gamot at pagkain ng mga nakakulong. Mainit at siksikan sa Special Care Pavilion at Infirmary ng Medium Security Compound ng Bilibid. Nandito ang mga PDL na matatanda na at may mga sakit na hindi kailangan manatili sa ospital. Ang iba naglagay na lang ng tolda para may panangga sa init at ulan. May maalalay sa kanila, lalo na yung mga bedridden natin. Hirap na hirap talaga. unang -una, yung ventilation, hirap sila. Tapos eh, kung kailangan outside referral, hindi rin kaagad-agad. Mayroon namang regular doktor po na pupunta rito. Tapos daily kami nagpapa-OPD. Sa lugar na ito pa lang, mahigit 500 ang may hypertension, habang 150 ang may diabetes. Sari-sari naman ang ibang sakit. Sa audit report ng Commission on Audit, pinupo na ang naantala raw na procurement sa 103.66 million pesos na gamot at iba't ibang medical. Ito ah, sabi ng COA, uh, uh, may naantala. Okay? Uh, procurement of various drugs, medicine, medical and dental supplies, hygiene kit intended for the uh, perso PDL in five operating prison na nagkakahalaga ng 103 million. lagyan na natin, wag na natin yung 0.655. O, 103 million. Hindi nagamit o basta, hindi, hindi nagamit. Okay, yan ang sinasabi ng COA kasi yan ang papel ng COA. Eh. Ang papel ng COA para sa kaalaman natin, kunwari may budget na napag-usapan, di ba, magkaroon lagi ng budget deliberation, bla bla bla. Pag pinaglaba mo yung budget na yan, hindi pa pwedeng mag, uh, ano ka, mag underspending ka. Ibig sabihin yung hindi mo gagamitin. Eh kaya mo nga ipinaglaban yan eh. ba? Diba? Or else, edi sa sana ginamit na lang sa iba kung hindi mo naman pala gagamitin. Yun yung sinasabi. At the same time, binabantayan din ng COA kung yung pinaalam mo, kunwari 5 million, yung pinaalam mo bibili ka ng, uh, ng gamot ng 5 million, dapat sa gamot na yun mo bibilhin. Yun ang trabaho ng COA. Okay? So ngayon, na ng COA, ito ay last year. Okay? Last year ito. Although, just to be clear, November pa daw po, November lang last year pumasok si Katapang. Okay? Gayun pa since November, dapat nakita niya na ito. Dapat nakita niya na ito na meron palang 103 million para sa kung saaman yan. Okay, sa gamot, sabi dito, various drugs, medicine, medical, and dental supplies. E di sana ginamit niya na. Ang nakakairita lang, ngayon humihingi na naman ng additional budget para sa pagkain. Ang hirap magtiwala doon sa, hindi mo na nga ginamit ng tama ito eh. Ibig sabihin, wait ha, hindi natin sinasabing ninakaw niya. Ibig sabihin, hindi nagamit. Ibig sabihin, nandun pa rin naman yon, Okay? Hindi lang nagamit nang tama. Hindi na maximize, ika nga, parang ganoon Kasi binigyan ka ng budget, di mo naman ginamit. Tapos ngayon, hihingi na naman ng budget para sa pagkain. Sana, pa bago pagkatiwalaan ng ating gobyerno, since this is taxpayers' money, sana ginamit mo muna ng tama yung una. Na nagamit mo muna yon bago ikaw humihingi ng additional. Dental supplies ng Bucor para sa taong 2022 bakit hindi raw na plano ang procurement ngayong regular requirement ito ng mga PDL? Pino na rin ang Alam niyo kung bakit? Kasi nga ho, ang hilig mamulitika yan ang problema eh. Last year yan eh, yan yung kasagsagan ng mga bantag-bantag issue, bantag katapang. Inuna nyo yung politika kesa sa trabaho. <laughs> Kaya puro kayo kapalpakan dyan sa Bucor, inuuna ninyo yung politike. Kesa sa nagtatrabaho kayo, ang ginawa ninyo, sinisi ng isinisi nyo kay Bantag. Siniraan na ng siniraan yung mama. O, oh. tapos yung pala, kayo may problema. Hindi nyo ginagawa yung trabaho nyo na maayos. Anak ng wewe, o. Oh. Natuwa na hindi na raw nasusunod ang mga dami at uri ng pagkain na kasad sa food subsistence agreement ng mga PDL. Nagkakaroon po kami ng shortage sa raw mats po. So ang ginagawa po namin pagganon we uh, gumagawa po kami ng paraan para po uh, maibigay pa rin po namin yung yung pagkain ng mga PDL and at the same time by not sacrificing po yung kay count po. Magno-Nobyembre 2022 nang pumasok si Director General Gregorio Katapang Jr. sa Bucor. Pero inaayos na raw nila ang mga isyong ito ngayon. Mas pinoproblema raw ni Katapang ang arawang budget para sa gamot na 15 pesos at 70 pesos sa pagkain kada PDL. Ewan you know, ano mabibili ng 15 pesos ngayon na ano, ilang tabletas yon para sa high blood o uh vitamins or whatever. Eh isang order 75 pesos 'yun na yung ano yung uh, adobong manok eh. Tapos isang scoop ng kanin. O sabi ko nako, eh kung dito pala kakain yung PDL, isang beses lang kakain sa isang araw. Kulang pa nga, na pa ng 5 pesos. Dahil 70 pesos ang budget buong araw sa pagkain. Naghanap kami ng pananghalian na 23 pesos. Budget meal na kanin at pritong ulam na 25 pesos na ang pinakamalapit na nakita namin. Dati po, bentilog po yan. Eh, dahil po sa mahal po ng bilihin, naging 25 po siya. Wala na po siyang itlog. Todo na po ma'am yung 25. Hindi na po kaya. Nagtanong din kami sa ilang butika kung anong mabibiling generic na gamot sa halagang 15 pesos. Ang um, pwede nyo lang pong bilhin, isang klase ng for Alam high mo? blood sugar, dalawang klase na for high... Uh, alam mo kung magaling na leader ito si ano. May nagsabi nga dito, eh, sabi ni Garski, uh, kung si Bantag niya, bakit si Bantag wala namang reklamo nung panahon niya? Imposible na mas malaki ang budget niya noon. Tama nga naman. Kasi kung magaling kang leader, yung sinasabi mong 75 pesos na pagkain, ay nako, kaya yan eh. Alam nyo gawin nyo, ang laki-laki ng ano eh, ng, ng bilibid dyan. Eh. Ba't di kayo magtanim ng mga gulay? Pag kay magtanim ng mga kamote, don't tell me wala magtatanim. <laughs> di ba? Ang dami-daming taniman dyan. Ang luwag-luwag ng may mga ano dyan eh. Ano kasi, alam mo, ito walang biro ito ah. ah nung ah, nakapunta kami dyan ni Moka nung in-interview na ni Moka si, ano eh, si General Palparan naalala nyo nun nakapunta ako don at parang ka makapunta sa so bawat ano, lugar kailangan ka magsasakyan. Ganong kalaki yan. Ang laki-laki niyan. Eh, ang daming-daming pwedeng taniman jan. Kung talagang magaling lang ang leader diyan, yung talaga namamahala diyan, bakit di nyo taniman yan? Gawin yung napakagandang... Kasi alam mo, yung uh, isang, isang balita dun sa... Doon sa Palawan ba 'yun? Yung oh, sorry, hindi ako sure kung hindi ako sure doon sa ano ha, sa isang uh, parang bilibid something like that sa probinsya, may mga taniman eh. Ganun eh. Bakit hindi gawin dyan? Eh, ang laki ho niyan. Malaki po yan. Kung magaling ang leader nyo dyan, hindi magugutom ang mga tao dyan. For hypertension, hypertension. tapos isang klase pong for high cholesterol. Oo, oh, oh, tapos... 14 pesos po ito lahat. Hindi po talaga kasha yung 15. Kung... Um, lalo na kapag... Yon, iwahig yon Sa iwahig. Sa Palawan yon Tama, oh. Correct ako, ba diba, Sa eh sa Palawan niya. Sa kaya sa Palawan yun, nalaki-laki daw nun eh. Yung mga, mga, mga PDL daw doon, nagtatanim, di ba? Boss, iba kasi ang gustong itanim. Ayun! <laughs> yun lang! Yun lang talaga, yun! Tama ka dyan, acid burner. Iba kasi ang gustong itanim. <laughs> Baka gusto nilang itanim yung ano, yung, yung hinihit-hit. More than once day, po ng pasyente, mag exit po siya sa... Sabi nung babae, yung metformin, pang high blood... Ko, ko, alam ko Wala siya sinabing diabetes, pero metformin, pang diabetes yun eh. Yun ang gamot ko. Eh. <laughs> Budget. Ang Department of Justice nananawagan na rin ng karagdagang pondo para sa mga PDL. Isang daan at pitumpo yung natagpo ang patay sa funeral home sa Eastern Federal Home at 75% nito nung ating pinautopsy, ay malnourished at uh, probably died of malnutrition. Kaya sana naman ito humubog sa puso ng ating mga mababatas. Para sa GMA Integrated News, Sanima Ay nako, Secretary Rimulya. Ay na naman tayo eh, hingi ng hingi ng budget eh. Wala <laughs> nang tiwala sa inyo yung <laughs> Sana lang oh, alam nyo, marami ho kayong pwedeng gawin paraan diyan para sa pagkain. You know, wag na ho oh, tayong magpasikot-sikot. Kayang-kaya ninyong gawa ng paraan diyan. Sa katunayan niya, ang meron nga diyan yung mga mayayaman, yung mga kubul-kubul diyan. Pagkain pa nga nila mga ang tawag doon yung mga malalaking hipon. <laughs> alam ko yan, sir. <laughs> may mga may mga nagpapa-buffet pa nga diyan eh. Oh, sir. Sa totoo lang. Oh, ano ang punto ko dito? Kung gusto nyo, kaya nyo gawa ng paraan kahit hindi additional budget. Yung totoo lang. Eh kasi nga, yung simula pa lang eh, di ba? napunan na kayo ng koa, Tapos hihingi kayo ng additional budget ngayon. Paano magtitiwala sa si inyo taong bayan kung yung unang budget na eh, hindi nyo na-maximize? Ulitin ko ah, hindi po yun inakaw. Nandyan pa rin yung budget na yun. Kaya nga nasabi ng Kuway na hindi nagamit eh. Hindi nagamit, nandun pa rin yun. Pero that's the point. Hindi nagamit, hindi na maximize because there's something wrong yung the way they handle it. So before kayo humingi ng budget, ayusin nyo muna yung paano nyo i-handle yung Bucor. Tama na kasi yung politika nyo dyan, sir. Secretary Rimulya, pagtrabauhin nyo yung mga tauhan dyan kasi puro politika puro pang bibintang kay bantag ang inuna kaya yan tuloy <laughs>